So kung makakausap ko siya ngayon, ang itatanong ko, ano pong gusto niyong sabihin sa akin? Tanungin mo sarili mo. Yun ang dahilan, Vice. Paano masabi? Napakasaya nito. Sa wakas, nagpag-abot na rin kayong dalawa. Pastor, tingnan mo. Nanggigil sa'yo. Alalahanin mo, naghamon ka. Hinamon mo ako, di ba? Sige nga, kumatapang ka talaga. Hamunin mo nga ulit. So ano, inahamon kita kay Boy, pahinto mo nga ang probinsyano. Ngayon, wala na yung programa mo, wala na yung network mo. Ngayon, ako ang nag-showtime. Napahama ka talagang damunyo ka. Ginang ina mo! Sige nga, punta kang gitna ng EDSA, stop mo yung traffic doon. Bayos naman. Malinis na dun. Wala nang traffic dun eh. Malinis ng EDSA, dapat masaya ka sapagkat natupad ang lahat ng hamon na ginawa mo. Apakayabang niyo pala. Paano masabi? Oh, bumalik sa'yo, di ba? Ngayon, naniniwala ka na. Karma is real. Ano ka ba? Lindol nga, pinatigil. Traffic pa kaya? Lindol, stop! Stop! Isa pa, isa pa. Sabi ko na stop! Sabi ko naman sa'yo eh. Malupit yan si Pastor Kebs. Iba ka, Kiboloy. Eh ikaw, sa pagkatao mo, kung ako magtatawa sa'yo, tingnan mo yung ayos mo, Vice. Tingnan mo. Tingnan mo yung ayos mo. Kaibigan ko yun. Nung ikaw nagsusyo, nakita mo ba yung ayos mo doon? Okay lang yan. Yung bukol ng harap mo? Walang bayad yung sa'yo na yun eh. Pastor, pinaiyak mo na naman. Gayahin mo daw yung iyak niya. Oh, ano naman mali dun, Pastor? Eh, sarap nga tingnan nun eh. May bukol. Hindi naman totoo yun. Kasi lalaki ka eh. Pero bakla talaga kasi. Hayaan mo na, Pastor. At least, hindi nakapanty. Tapos yung Ano? Ba't palagi mo sinasabi, yung. ano mo, yung panty mo na pang ano dito, para kang si Wonder Woman. Sure. Pastor, hayaan mo na. Kasi ang balita ko, hindi daw tao yan. Kabayo daw yan. Hindi pa nila tanggap na kabayo yung bunso. Tingnan mo. Sabi ko naman sa'yo eh. Ayaw maniwala. Pinadalhan ka agad siya ng anghel. Ginawa siyang buang. Hayaan mo na lang muna, Pastor. Nakakaawa naman din kasi. Tsaka, balita ko, na ospital din daw yan eh. Paano masabi? Oh, Vice, saan ospital ka na confine? Sa PGX. Ha? PGH? Vice, hindi ka raw marunong mag-pronounce, sabi ni Pastor. Naku! Pinaiyak mo na naman. Hindi ko sinabi yun. Hindi ko sinasabi yun. Joke lang. Ano ka ba? Ba't ka nga ba na ospital? Nakagat ako ng aso, yung anti-rabies. Nakagat daw ng aso. Oh, bumalik sa'yo, di ba? Karma is real. Paano masabi? Di ba pag nakagat ka ng aso, may injection yan dito? Dinahan-dahan niya yung injection sa puwet ko, kaya ang sarap. Tingnan mo itong baklang ito, katawa-tawa yung kanyang ano. Pero bakla talaga kasi. Siguro ang sakit ng injection sa puwet, ano? Masyikat? Sabi ko, hindi. Masyikat. Paano masabi? So nasarapan ka, Vice. Hindi ka nasaktan. Tapos ang nasabi ko lang, walang aw, sapaw. Hindi, wow. Mimi Vice, any last words kay Pastor? Sana kung ano yung kaya ko, yun yung tanggapin mo. At huwag ka nang maghanap ng wala ako. Pastor Kebs, baka meron kang mensahe para kay Mimi Vice? Pag binigyan kayo ng pabor ng Diyos, pabor na maging tanyag, pabor na maging mayaman, huwag kayong mangutya ng inyong kapwa-tao. Gamitin niyo sa kabutihan. Kabutihan.
I hope that you learn your lesson. What's up mga katroops? I hope na na-entertain kayo sa aking video vlog. At kung nag-enjoy kayo, please like, share, and subscribe. Tropang Cebuano. At don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga next vlog. So, stay safe. God bless. Peace out.